channel. Hello po mga ka-cooking idea Bisaya. Ay, today ay gusto ng honey ko kumain ng seafood. Kaya mamimili kami. Ayun, dito na kami sa baon namin. Ayun, sa likod oh. Hi! Hi! Oh, yan si honey ko. Ayun guys, maghanap kami ng masarap lutuin. Yung ano yun, yung gusto daw niya, yung express, seafood express, yung manghang. Hanap tayo na ano, masarap na seafood. Tara, let's go. Pangawin. Kasi dito sa Galas, wala eh. Mingaw yung ano nila, palengke, talipapa. Tara, hanap tayo ng ibang ano, seafoods. Mr. DIY Dipolog City.
marami oh. Mga tunga lang, pwede tunga. Ano na sinasawa? Ayan. Dito na po yung gusto kong bilhin. Ito na. Ito na. Sakto na to. Uya na. Buti, maraming kwan. Mga ano sa market. Uya na. Para ituan na tayo. Cooking na tayo. Ay, mga ka-cooking, ito po. Ayan ako, dito ko sa labas, paulan-ulan na po ngayon. Hindi naman masyadong malakas, ito taliksik lang to. Hindi naman nakakaano, pero may payo ako. Kanina, namili na kami kanina yung mga lulutuin ko ngayon. Tara guys, sa kusina tayo. Masarap ang medyo mga ngayon nga sudan. Magluluto ako ng seafood express. Pagkakabasta express kasi manghang yun. Lagyan natin ng sili. Ayan guys.
Ito. Ito yung paano natin, nagpapainit. Chili. Sakto. Nagpapainit sa taglamig. Naundas papa. Sarap. Thank you. Sarap ng tuna, no? Sarap talaga. Init. Tumaya ka namin. Ay. Shrimps oh. Ayaw na. Daghan ikan din ang 20 diyan. Wala na. Oh, dinaro to dito. Oh, sige to. Punta na sa ikot ko 20 diyan. Wala. Mm. Sakto lang yung spicy. Sarap. Hindi masyadong halang. Naharap ay. Ngayon, kanina malamig, ngayon mainit na. Nilabasan na ako ng singot. Oh. Anghang. So spicy. Tulong tayo takbo. Ano pa? Ayan mga kukuking, talo ako sa mukbang nito. Makita mo naman sa katawan eh. Diba? I'm done. Minachet. Sarap talaga. Shout out kay Sir Ben Oliver at saka kay Mary Oliver. Sa Florida. Shout out Florida. US, Florida. Shout out sa napakabuti naming kaibigan diyan sa Florida, sina Ben Oliver at saka si Mary Oliver. Bait-bait nila talaga. Saka shout out din sa igsoon ko diya sa Scotland. Kuya yan. Shout out din sa papa ko sa San Juan, San Pablo. Ate Joyce. Yung nag-iisang Inday Joyce. shout out sa nag-iisang papa ko. Rebecca Joyce. Shout out. Shout out sa Mateo nag-iisang. Ian. Good boy.
Thank you po.